Sorry kung nagtatrabaho ako sa funeral ni Robbie. Kung kailangan mo magtrabaho, may kailangan kang kausapin na tao. Hindi mo yung kailangan itago sa akin. Wala ka naman ginagawang masama, di ba? I just talked to Franco. Nalipat na yung farm. Ngayon nandito na tayo sa sitwasyon ito. Now what? Lahat ng problema may solusyon. At lahat ng solusyon gagawin ko para mailibing na yung mga suspecha ni Sylvia. Nakikiramay ka ni Sylvia. Salamat po sa pagpunta dyan. Gusto ko lang malaman mo na hindi dito na natapos to. Habulin namin ang gumawa nito sa anak mo. Alam niyo naman siguro na may promoprotekta sa kanila sa taas. Do you have any? May bagong leads pa kayo tungkol dyan. General Chavez, tulungan niyo naman po kami. Huwag niyo sanang ibaon sa limot at nangyari sa mga bata. Pinapakako po sa inyo kahit anong mangyari. Makukuha natin ang hustisya para sa mga bata. Walang sino mang magulang o pamilya ang dapat nakakaranas ng pinagdadaanan nyo ngayon. Pagbabayaran nila ng malaki ang karumal-dumal na ginawa nila sa mga anak ninyo. Ayon sa pahayag Kabanata 21, versikulo 4, at papahiran niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man. Ang mga bagay na nauna ay naparam na. Ito ang pangako ng Panginoon. Ito ang pangako niyang kapayapaan. Wala pong madaling paraan para sa isang ina na magpaalam sa anak ko. Wala ding madaling paraan para masabi ko ng buong puso yung mga salitang paalam na. Sabi ng mga nakakausap ko, kakayanin ko, matatanggap ko. Pero sino ba sila? Ano bang karapatan nila para sabihin yun sa akin? Marami dito ang nalulungkot ngayon. Pero ako yung ina niya. Ako lang. Karugtong ko ang anak ko. Kaya ako lang din ang makakapagsabi kung talagang tanggap ko na. Kung kaya ko na. Pero alam ko sa sarili ko, hindi. Hindi ko alam kung darating yung panahon na matatanggap ko na wala na talaga akong anak. Ang isa sa mga alaala ko kay Robbie, tinuturuan ko siya mag-basketball, magbisikleta, mag-muay thai. Pero hindi ko nakakalimutang turuan siya. Turuan siya magkaroon ng magandang asal. Maging matyaga, magalang, at matapang. Tinuruan ko rin siya na lagi siyang tutupad sa pangako niya sa iba. Noong huling beses ko nakuusap yung anak ko sa telepono, nangako ako na ililigtas ko siya. Ginawa ko ang lahat. Pero hindi ko naligtas ang anak ko, hindi ko natupad ang pangako ko sa kanya. Tinanggal sa akin yung pagkakataong mauwi ko siya ng buhay. Na makasama siya, na makabawi ako sa kanya. Tinanggal sa akin yung pagkakataon na maging mabuting ama ko sa kanya. Sino ba itong mga kriminal na to? Mga animal! Ang tingin nila sa sarili nila, Diyos! Na kaya nilang tuntukan ang buhay ng tao! Kahit kailan hindi ko sila mapapatawad. Walang puso itong mga sindikatong to. Hindi sila tinutubuan ng konsensya. Sariling interes lang nila ang iniisip nila.
Pinapangako kung mas malalang parusa ang ibibigay ko sa kanila. Mas malalang parusa ang ipaparamdam ko sa ginawa nila sa anak ko. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam. At habang magkalayo, papalapit pa rin ang puso. Kahit na Marami na lang akong humihingi ng tawad kay Robby. tayo'y magkasama Pero ang totoo, sa magkabilang dulo. sarili ko hindi ko mapatawad. Emma, huwag mong sisihin ang sarili mo. Alam ng anak natin na ginawa mo ang lahat. Sinubukan natin lahat, Emma. Mapapatawad ko lang ang sarili ko pag nabigyan ko ng hustisya ang pagkamatay ng anak natin. Yun lang din ang magpapatahimik sa akin. Kapag nakita ko na parusahan na ang may gumawa nito. Sa magkabilang dulo ng mundo. Brad, pasensya na. Wala pa akong maiambag dyan, ha? Huwag mo nang isipin yun. Alam ko, naubos mo na lahat ng ipon mo. Parang sa burin, Robby, wala na. Hayaan ninyo. Nakakaraos din tayo. Ang mahalaga, wala tayong utang. Kunting tiis, kunting tipid. Nakakaraos din tayo. Tama ka dyan, Tay. Pero naman, kikitain pa yan eh. Kasi ngayon siguro, kailangan muna natin magtyaga. Kailangan natin magsipag. Grabe. Mas mahirap pa iraos yung hustisya para sa pagkamatay ni Robby. Yun ang dapat natin pagtutulong-tulungan. Sige, pahinga na muna kayo. Ako bukas, lalarga ako, maghanap po ng trabaho. Ako rin, Mang Nick. Brad, maghanap akong trabaho bukas sa'yo. Ano naman maging pabigat tsaka palamunin dito. Mahirap lang dahil may record, pero gagawa ko ng paraan. Tiwala lang. Tama yun, Kaloy. Basta't nagtutulungan tayo, lalampasan din natin ang pagsubok na to. Okay, tawagan ka na lang namin, ha? Next! Magandang araw po. Emmanuel Salvador. Maganda naman ang credentials mo. Dati ka palang NIA agent at nagtrabaho ka sa hotel. Pero may isa lang akong concern. Dati ka palang nakulong. Nakakasuhan po ako, ma'am, ng armed robbery dati, pero nalinis ko naman po yung pangalan ko sa kaso. At napatunayan ko pong inosente ako. Sige. Salamat sa oras mo at tatawagan ka na lang namin. Salamat po. Okay, next! Okay na to. Ay, boss, baka may bakante ho kayo. Saka wala eh. Bossing, sino yung may-ari? Ay, sir. Nagmamaniho rin ako ng jeep eh. Baka pwede akong extra. Ay, pasensya na. Walang bakante ngayon eh. Wala ba? Pwede ako kahit na anong araw. Sige, pag meron na lang, balik na lang ako kayo. Sige. Salamat ah.
Boss, may opening pa ba kayo ng trabaho dyan? May nakuha na kaming bagong kwartsa eh. Hindi na namin kailangan. Sige, salamat na lang ha. Mr. Salvador. Ay, sir. Pasensya na po. May age limit po kasi kami dito. Pero ipapatawag ko po kayo pag nagka-opening kami para sa inyo. Sige po. Pasensya na po. Sige lang po. Hello? Kay Mr. Salvador po. Ako nga po. Sino po sila? Sa opisina po ni General Leon Chavez. Pinapapunta niya po kayo sa opisina niya ngayon. Pwede po ba kayo ngayon? Where are you going, Arnold? Ilang beses na ba natin pinag-usapan yan tungkol sa NIA na yan? Alam mo ba kung hindi pa sinabi sa amin ni Tito Leo mo, hindi pa namin malalaman na itutuloy mo pa rin pala yan. But final interview ko na, Ma. That's not going to happen. Bakit niyo ba ako pinipigilan? May trabahong naghihintay sa'yo sa hospital. Focus on that. I don't want to work sa hospital, Ma. You knew that ever since. Kayo lang yung pumipilit sa akin noon. Hindi ako magiging masaya. So what will make you happy? Patayin ang sarili mo? NIA is not a death sentence, Ma. Arnold, masyadong delikado yung mundong gusto mong pasukin. At hindi ko hahayaan na may masamang mangyari sa'yo. I'd rather die young as an agent than live a miserable life dahil hindi ko ginawa ang gusto ko. Susunod ka sa akin sa gusto ko dahil ako ang nanay mo. And I know what is best for you. Bakit palagi yung gusto niyo nang susunod? What about what I want? Wala na nga kaming iniisip kundi ang kaligtasan mo. Di ba ako pwede magdesisyon para sa sarili ko? Excuse me. Bakit hindi mo isipin kung ano ang mararamdaman namin pag may nangyari sa'yo? You always say that, Ma. I don't feel that you really care about me. Because if you do, if you really do, you let me live the life that I want. You will understand. We worry about you, Arnold. Magkaiba yun, Ma. Arnold, you are important to us. You are important to this family. We love you very much, anak. How many more times will I have to tell you? Ana, tulungan na kita. Uy, pasensya ka na kung hindi ako nakapunta sa burol. Medyo naging busy kasi kami sa ospital eh. Tapos si Mama nagkasakit pa. Okay lang yun. Sabihin mo kay Mama, get well soon ah. Yan na. Bakit ang dami? Kala ko kape lang. Hindi, sige. I-take out na lang natin yung matitira. Hindi, ano ka ba? Libre ko yan sa'yo. Kasi back to nurse school ka na. Kaunting pampaswerte ko pa sa'yo. Uy, Annalyn. Utang to ah. Babayaran kita agad pag nakahanap ng trabaho. Bakit trabaho naman yung iniisip mo? Tapusin mo muna yung nursing mo. Ikaw lang ang bilib sa akin. Hindi pagsasabayin ko. Kaya ko yun. Para di na nung maging pabigat ka na kuya. Alam mo ba nila na nag-drop out ka dati? Ano? Ibig sabihin ng alam nila, graduating ka ngayon. Ay, nako. Bernie. Mukhang malalim ang iniisip mo, Anton. I'm sure si Selena naman yan. Alam mo, napapansin ko na hindi na siya madalas pumunta rito. Kailangan lang daw niya ng konting panahon. Dapat ba tayong mag-alala? No. Dapat siguro mag-celebrate tayo. Kasi diba, finally, lumayo na siya. Oh, finally, hindi na rin siya nagsususpecha. I think that calls for a celebration. Amelia, hindi komot lumalayo si Celine, hindi na siya nagsususpecha sa atin. Kung hindi na nagkakausap si Anton at si Celine, paano niya mababantayan?
Paano niya malalaman ang mga plano nila? Paano kung meron na naman silang bagong na-discover tungkol sa negosyo natin? Hanggat may tao tayo sa loob ng NIA, hindi tayo dapat mag-alala. Nakausap mo na ba si Major Francisco? Hindi ba? Ang ibig sabihin lang yun, wala pa nangyayari sa kaso. Kung ano yung alam nila noon, yun lang din yung alam nila hanggang ngayon. Celine. Eman, Nag-apply ako ng trabaho kanina kaya naisipan ko na naghahanap si Robbie. kamusta? Ako na siya. Natanggap ka naman sa pinag-applyan mo? Mahirap pero alam ko na rin na ganun yung mangyayari. Ayaw nilang sumugal sa akin kasi may criminal record ako. Pero napawalang sala ka naman ah. Kahit na pag nakapasok ka, dala mo na yun hanggang paglabas. Sorry, Eman, kung pati ako hinusgahan kita noon. Salamat, Celine. Huwag kang mag-alala. Makakahanap ka rin ng trabaho. Darating din yung para sa'yo. Oo naman, kung si Kaloy nga, nakatsama ng trabaho eh. Tsaka nagkaroon ka na ng trabaho dati sa Alcalay. Kaibigan ni Tata yung head ng HR ng hotel, kaya ako natanggap. Ay, kaya pala, may trabaho na si Tatay. Talaga? Ano? General. Nick. Thank you, Mang Nick. Salamat din po. Nakakatuwa naman talaga si Tatay Nick. Huwag kang mag-alala, alam ko maayos din ang lahat. Magiging okay na din ang lahat. Ganun talaga siguro na kailangan mo talagang labanan yung lungkot at pagpatuloy yung buhay para mailaban mo ang lahat hanggang huli. Basta nga pala yung kaso. Hindi pa rin nila nakikita yung mga suspects na nandun sa St. John's. Pero inaayos na nisam yung ibang ebidensya na nahanap natin. Pero hindi pa rin sapat yun para mailaban yun sa kanila. Ano na bang balita kay Dr. Gomez? Nawawala pa rin hanggang ngayon. Pati yung SIM card na nahanap namin, unregistered yung ibang contacts, yung iba naman hindi na talaga matrace. Binigay ko na sa yung number ni Anthony, Tita Araceli, Ate Amelia. Wala rin ba doon? Wala. Man, sa tingin mo, sabihin na kaya natin kay General Chavez yung mga suspetsya natin. Celine, huwag. Delikado yun. Bakit? Pati ba siya pinagdududahan mo na rin? Hindi naman sa wala akong tiwala sa kanya pero nakita mo naman, di ba? Kaibigan yun ng pamilya ni Anton. At sigurado kung tatanungin nila kung kilala na si Dr. Gomez, itatanggi lang nila. At pag nangyari yun, sino sa tingin mo paniniwalaan nila? At isa pa, ebidensya lang naman natin ngayon. Nagtatrabaho si Dr. Gomez dun sa isang site ng Hernandez Hospital. Hindi pa rin sapat yun para matimbog sila. Kailangan pa natin ng konkretong ebidensya. Umiwas na ako sa pamilya nila. Hindi na ako nakikipag-usap magmula nung burol. Naging mailap na ako. Siyempre, mahirap para sa akin na makita o makausap sila. Lalo na pinaghihinalaan natin ang pamilya nila sa mga nangyari kay Robbie. Pero ito na lang talaga yung paraan para malaman natin yung totoo. Anong paraan yung naisip mo? Ngayong Miyerkules. I just hope na talagang nakamove on ka na sa nangyari kay Robbie. It's for your own good, right? Para makuha ang katotohanan. Sabi mo kasi, di ba, wala yung contact nila Anton dun sa contact ni Dr. Gomez. Posible kayang gumagamit sila ng ibang cellphone? Kailangan mong lumapit sa kalaban. Pinayagan mo? Paano ko mahuli yun? Walang hanggang paalam.